The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa Apagito, tama ko oras mismo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Masugid na mga taga-subaybay, magandang hapon po sa inyo. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mula sa ating satellite office mga ka-aksyon sa Irigas City, Camarines Sur, personal na dumulog ang mag-asawa na sila Dennis Regalario. Ang kanilang hinaing ay ang hindi matukoy na sakit umano ng kanilang mga anak. At ang mahiwaga pa raw dito ay pare-parehas daw silang naparalisa nang tumungtong sila sa edad na 6 na taong gulang. Ayan, magandang hapon po sa inyo, Tatay Dennis. Magandang hapon po. Apo, makilakas lang po, Tatay Dennis. Maaari niyo po bang maikwento, Tatay Dennis? Ano po itong hiwaga sa mga anak po ninyo? Bakit po pare-parehas po yung kanila pong pinagdaanan pong sitwasyon? So yun, pag mga bata po sila, normal naman po yung pagtuwan. Apo, sandali lang po. Tatay Dennis, makihawak po yung mouthpiece po nung inyo pong earphone. Ayan, yan po Tatay Dennis. Pakikwento po sa amin, bakit po ganito na lang po yung nangyayari po sa inyong mga anak? Normal naman po yung pag naanak na sinilang po, tapos pagtuwan po, tapos ng mga ilang time dyan nila, ganun na po yung nangyayari sa kanila. Yung mga nila. Opo, pero wala po akong maintindihan, Tatay Dennis, Tatay, ilan po yung mga anak po ninyo? Okay, naputol. So gusto nating malaman mga ka-aksyon, bakit ganito na lang yung hiwaga sa mga anak po nito ni Tatay Dennis? Kasi bibihira yung ganito na merong para-parehas na uri ng sakit or pinagdadaan ng sitwasyon yung mga anak, So dyan sa Camarines Sur, eto yung kwento ni Tatay Dennis patungkol sa kanyang mga anak. Balikan natin si Tatay Dennis. Tatay Dennis, magandang hapon sa muli. Magandang hapon po. Apo. Tatay, humarap ka po sa mouthpiece at umarap ka po kay Tatay Eli. Ayan. Tatay, makikwento po sa amin, ano po yung nangyari dito? Bakit po ganito yung mga sitwasyon po ng inyong mga anak? Hindi ko po yun alam. Kasi normal naman po yun nilabas. Tapos kung tumatas na po yung edad nila, meron na po yung nag-aaral naman po yan yung kinder. Mm-hmm. So hanggang sa ngayon po, Tatay Dennis, hindi nyo po alam kung bakit po ganito yung nangyayari po sa mga anak po ninyo? Hindi po. Opo. So nung mga bata pa po ito, normal naman po sila? Opo. So, dalawa sa anak nyo, ganito yung sitwasyon, plus ito pong isang lalaki.
Bali, 3 po yan. Yung bunso. Bali 3. Opo. May nakikita po kami, tatay. Eto pong, sino po itong namatay? Isa rin po ba ito sa mga anak ninyo? Opo, panganay po yan. So, 4 po yung anak nyo, tay. Tapos yung panganay po, binawian na ng buhay. Kaparehas po ba ng sitwasyon nitong mga anak po ninyo, yung sakit? Yung pangalawa po. Wait. Tapos yung isa po, normal naman po yung isa, yung pangatlo. Okay. Sa 4 na magkakapatid, yung isa po, yung pangatlong anak po ninyo, yun po yung normal. Opo, babae. Opo. So hanggang sa ngayon, hindi nyo po alam, tatay, kung bakit ganito po yung sitwasyon ng mga bata. Opo. Hindi pa po ba ninyo ito napatingnan sa doktor? Hindi pa po. Okay. Sa 4 na anak po ninyo, yung normal po, yun yung babae. Yung 3 po, eto po yung lahat yung paralisado. Yung bunso po, medyo nakakalakad po, pero hindi normal po yung lakad niya. Mhm. So tama, tatay, 4 po yung anak nyo, yung isa yung babae. At yung babae, yun po yung normal. Opo. Okay. Sa pagtatanto po niyo, tatay, hindi niyo po ba naisipan na baka sa lahi or meron pong, kasi kakaiba po yung sitwasyon ng mga anak po ninyo. Wala naman po siguro, wala naman po akong maigrabyadong tao, wala naman po akong punto ng tao na tuwang ko na Oo. Sa mga kapamilya po ninyo, tatay, wala pong history ng mga ganito? wala naman po. Opo. Kasi yung babaeng anak nyo, normal. Yung mga lalaki lang po yung meron pong ganitong uri ng sakit. So, naniniwala po ba kayo, tatay, na baka meron po ba kayong nakagalit na tao? Wala naman po siguro yung nakagalit na mga tao. Okay, pahina ng pahina yung boses ni tatay, no? Basta, tatay, ang sagot nyo po, wala naman siguro na tao na may galit po sa inyo. Wala po, ganun. Ayun, wala naman. So, kasi baka ang iniisip po namin, baka merong pong galit, merong taong sobrang galit, tapos sumpa or kulam, wala naman, tay. Kung may galit na sana sa amin, paano na lang, huwag na lang po tayo. Ano po, tatay? Pakilakas po ng boses sa galit. Ano po? May ganun po sa akin, sa mga anak. Sa akin na lang po siguro, huwag na lang doon sa mga anak ko. Opo, ang kailingan nyo, kung meron mang galit sana sa inyo na lang, wag na doon sa mga anak po ninyo. Bakit nyo nababanggit yan, tay? Wala man ang ibang nagsabuhan. Sa akin na lang, huwag na doon sa mga punto. Pahina ng pahina yung boss ni tatay, nalakas, nahina. Pero tatay, hindi nyo pa po ito napapatingnan sa doktor yung mga anak po ninyo? Hindi pa po. Hindi pa. Ano yung rason, tatay? Kasi, syempre, 3 po sa anak ninyo yung nakakaranas ng ganito pong sitwasyon, pagkaparalisa. Hindi man lang po ba ninyo nagawa ng pagparaan para po ay mapatingnan? Kahit yung isa lang. Kahit isa muna sa mga anak po ninyo. Kulang po sa kuwan yung kuwan punta sa ospital, tapos pangkuhan doon, pang bili ng kuwan. So dahil sa kakulangan po ng pera, tatay, tiniis nyo na lang po yung sitwasyon trabaho ng ko mga po, kuwan man bata. lang po ako. Vendors man lang po ako. Ano po? Vendors man lang po ako. Vendor. So, Opo. pero tatay, marami naman po tayong pwedeng lapitan. Kagaya po na dito, tama po yung ginawa nyo, lumapit na po kayo sa Ako Bicol para po ay malaman nyo yung sitwasyon. Saan po kayo nakatira ngayon, tay? Sa kuwan po, Balatan. Balatan. Malayo po ba ito sa kasentruhan, dyan po sa Camarines Sur? Malayo po. Opo. So, sa ngayon po, wala po naman po kayong nilapitan na pwede nyo pong mahingan ng tulong? Wala pa po. Opo. Yung asawa nyo, tay, ano po yung pinagkakakitaan, hanap buhay? Minsan po, nagtitinda-tinda rin ng kuwan, mga pagkain, ganun. Sa bahay lang siya. Opo. So, sobrang hirap po sa sitwasyon nyo, tatay, na 3 po sa anak po ninyo, ay ganito po yung sitwasyon. Ano po yung gusto nyo po, tatay, na maitulong po sa inyo ng Ako Bicol Party List? Gusto ko sana po maipatigin man lang sa doktor yung mga anak ko kung bakit nakakaganyan yan. Kung
Hindi pa sanang malunasan kung Opo. buwan. Okay, Tatay Dennis, nasa tabi mo ngayon si Sir Eli. Tanungin natin si Sir Eli kung ano yung pwedeng maitulong sa inyo ng Ako Bicol Party List. Sir Eli, magandang hapon. Magandang abang hapon man. Opo. So, makilapit na lang, Sir Eli. Ay, pakikuha muna kay Tatay Dennis. Ayan. Hello. Opo. Sir Eli, ano po yung nakahandang tulong ng Ako Bicol Party List para po dito sa mga anak nila Dennis? Kasi para-pareha sila nakakaranas ngayon ng pagkaparalisa, iba yung sitwasyon nila ngayon. So ano po ba yung maaring tulong na maibigay ng Ako Bicol Party List? Bibigyan namin sila ng medical assistant po. Kasi nag-report dito yung coordinator po sa sa Balatan. Tapos hihingi sila ng medical assistant. Kaya ngayon na nandito sila, pwede silang mabigyan. Okay, so pwede silang mabigyan ng tulong. So, Oo, sa medical assistant. Yung Boreal po, naka-schedule sila nung Friday, tapos hindi sila nakapunta. Kaya sa Friday na bukas yata, bibigyan na sila ng Boreal assistant sa anak niya. so doon sa anak nila na namatay, merong burial assistance na may ipapahatid yung Ako Bicol Party List. Opo. Dapat kakakuha sila nung Friday. Ngayon, ang sabi ni KR, yung coordinator ko sa Balatan, bukas na sila makakuha ng Boreal. Okay, so ibig sabihin nito, Ka-Eli, nakahanda na yung tulong ng Ako Bicol. Pagdating naman dito, Ka-Eli, dito sa tatlong anak ni Tatay Dennis, na patuloy na lumalaban sa kanilang sitwasyon ngayon, ano yung available na maaring maitutulong ng Ako Bicol Party List? Pagkikapan natin yun, na tutulong yung Ako Bicol sa kanila. Okay, so including sa check-up, sagot na ng Ako Bicol, paano, Ka-Eli, kung merong mga gamot, maaari din po bang sagutin ng Ako Bicol Party List? Opo. Okay. So, balikan natin si Tatay Dennis. Tatay Dennis, napakinggan niyo po si Sir Eli. Sagot po ng Ako Bicol Party List itong pagpapagamot po sa inyong tatlong anak. At kung meron naman po mga gamot pa, sagot din po ng Ako Bicol Party List. Opo. Opo. Including the burial assistance doon po sa namayapan niyo pong anak, Tatay Dennis. Opo. Kumusta po yung pakiramdam niyo ngayon, Tay? Medyo ganyan po yung pakiramdam kasi matutulungan po kami ng Opo. Bicol po. Yung napakatagal nyo na pong hinintay, Tay, na syempre sabi nyo nga, gusto nyo man patingnan sa doktor, kaya lang walang-wala po kayo ngayong pera. Kaya naandito po yung Ako Bicol Party List para po tugunan yung kahilingan po nyo, Tatay. Tatay Salamat Dennis, po, tanggapin nyo rin po, Tatay Dennis, yung meron pong munting grocery packs or munting tulong, yung Ako Bicol Tabang Ora mismo para po sa inyong pamilya. Nandyan po yung pangunahing pangangailangan ng mga anak po ninyo. Yan po, Tatay. Tulad po ng diapers, gatas, at bigas po. Opo, salamat po. Apo. So, malaking tulong din po ba yan, Tay? Ayan, napakaraming diaper po niyan para po sa inyong mga anak. Malaking tulong na po ito sa amin. Ayan, umuulan si Tatay Dennis, bumubuhos ng grasya mula sa programang ito at sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, Ako Bicol Party List. Naputol si Tatay. Sunod-sunod kasi yung abot ng biyaya kay Tatay Dennis, So yan mga ka-aksyon, patunay po yan na ora mismo yung tulong na ihahatid sa pamilya ni Tatay Dennis. In terms naman po ng pagpapa-check up at mga gamot, sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List. So maraming salamat kay Ka-Eli dyan sa Camarines Sur. At syempre itong si Tatay Dennis, hiling po namin na gumaling ang sitwasyon ng inyong mga anak. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 8 buwang sanggol na tagpo ang patay matapos malunod sa baha. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan,
mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaban. Padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urual daw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo. Sa patuloy na pagbagsak mga kaaksyon ng ulan dulot ng bagyong Enteng, ilang sa mga lugar sa Camarines Sur ay lumubog sa baha. At sa hindi inaasahang pangyayari, isang sanggol ang binawian ng buhay matapos malunod ito sa baha sa Naga City. Makakausap natin sa linya ng telepono si Oliver Ganela, 34 na taong gulang, ama ng sanggol na nasawi sa baha. Magandang hapon po, Tatay Oliver. Magandang hapon po, ma'am po. Apo, Tatay Oliver, kami po rito sa Ako Bicol tabang ora mismo ay nakikiramay po sa nangyari po sa inyong anak. Sige po. Apo. Tatay Oliver, kamusta po ngayon
Kumusta po ngayon yung sitwasyon dyan po sa inyong lugar? Okay naman din ma'am, kaya lang makulog pang bot nita pangyari sa akin eh. Opo. Tatay, maaari po bang makitagalog po, tatay? Opo. Maayos naman ma'am, ma'am, kaya lang di mi pa matanggap na pangyayaring ganun. Opo, tatay. Ramdam po namin kayo, tatay, dahil mahirap po yung sitwasyon, mawalan po ng anak. Tatay, maaari niyo po bang maikwento sa amin ano po yung nangyari kay Baby Fiona? Alam po namin na nalunod po siya sa baha, pero ano po yung nangyari, tatay? Di mo man po inaasahan na mangyayaring malulunod si Nini sa baha. Naggibo man akong paraan bago nangyari to kay Nini. Binabaha na kami. Ngunyan si dati may daming paril, di pa manabot. Sige pa kaming karawat, sige pang krotaan. Ngunyan, pagbandang alas 12 yata yun, si tubig nagtataas. Nagibo na akong para na magkakuha kaming irigdaan. Nagkuha akong mga balde, tiniripong ko tapos tigtay-tay ko. Tapos pinatungan kong floor mat, naging pantay man. Nilaganan ko ng foam. Yun na itong hinigdaan ng apat. Opo. So, gumawa po kayo ng paraan dahil tumataas at tumataas po yung tubig. Gumawa po kayo ng maaari nyo pong mahigaan para maging komportable naman. So, ano po yung nangyari sumunod, tatay? Bakit po ay nangyari na nalunod po itong 8-month-old po niyong anak? Asan po kayo ng mga panahon po na yon? Ma'am, nangyari itong sa akin na nahulog. Ma'am, pagmata kong maalasing ko, yun itong tigahanap ko sa aki ko kung yung sain. Nahiling ko, ito nga nagtutungab, pa po siya na gusto niya mamang garong kaya lang talagang nakainom na siya garong tubig. Dinara ko pa man sa ospital. Dahil naman po nakaabot na mabuhay. Sa kwento nyo po, tatay, natutulog na po kayo nung gabing yon. So, namalayan nyo po na yung anak po ninyo ay nahulog na po doon sa tubig, baha. Dahil po, ang nangyari ka to, ma'am, araw gani, ma'am, bago ako nagturog, mga alas 3 ng maga. Tapos, bago ako nagturog, ang mata, si aki ko, tapos si ina, tapos itong mata kong aki. Ngunyan, tapos ngunyan si aki kong bunso, di pa man garo nagtuturog, kainot ako sa ina magturog, iyo pa man si uli-uli, ngunyan, kaya lang si aki dang matuwa ko sa ikin ni misis, naigrip man. Tapos, tay, okay, naiintindihan ko, habang kayo po ay maaga na po kayong, halos alas 3 na ng umaga kayo po nakatulog. Yung mga... Tapos, si Mrs. man, ingat na bago magturog si Mrs. Si aking na pinaturog ng alas 3:30 garo, saka nagturog man na si Aki. Tapos, isusubra niya ng kapuyatan man, naiglip siya. At bago siya nagturog, paparili niya hininita. Si mga itong ulahipan, sigin sa rakat. Tapos mga ipis. Ang tigingatan niya ni mag-ilawagan ng talinga. Titik para bantayin niya. Sa sobra niya na yung antok naman garo na pipirok naman siya. Naiglip si Mrs. Tapos po, tatay, ano po yung... Ang maaari pong nangyari, yung bata po ay gising pa that time, tapos gumapang... Siguro, ma'am, gumapang po siya, tay. Pagturugan si agom ko, ngunyan, nagimatay itong aki ko, tapos nagkamang, dahil kami nagmangno. Ayun, so gumapang po yung bata doon po sa ginawa niyong higaan, tapos nahulog po yung bata. Oo po.
Ayun. Ito po bang tubig baha ay malalim pa po? Ano lang ma'am, masyado lang dangka lang yata yung taas ng tubig. Kaya hindi nga umabot sa tuhod. Okay, opo. Pero pag siyempre yung bata, hindi pa naman nakakatayo, talagang pag siya po ay nasa baba, ay talagang pong abot yung kanyang mukha at kanyang bibig. Oo. Hindi man siya makatayo pa kasi hindi pa nga siya tataw mag-balance. Opo. So, sa inyo pong pagtatansya tatay, mga ilang oras na po ba na nakababad yung bata doon po sa tubig baha? Di man siguro mamasarong oras ang pangyari kinini. Kaya lang siguro si pagkahulog, suwi, nakainom tulos tubig. Tapos di siyempre pakainom ng tubig. Siguro dahil siyempre naglubog siya. Hindi tuloy siya na makahangos siyang bigla si tubig. Opo. So, dyan po ba sa bahay niyo tay, baha pa rin hanggang ngayon? Ay, kasubanggi pa pong main tubig na digdi. Okay, so nag-subside na po yung tubig. Matanong ko po tatay, ilan po yung anak ninyo? 3 po. Tapos ngayon, isa na lang, yung pangalawa, namatay din sa dehydrate. Yung panganay niyo po, yun po yung buhay ngayon. Yung panganay, nandito sa amin, Apo. yung matuan namin. Yung pangalawa, bago yung bunso, dehydrate na muna. Tapos, yata 6 na taon yung pagitan bago yung sinilang naman tong bunso. Opo, tingnan niyo po tatay, yung panganay niyo po, yun po yung kasama niyo ngayon. Yung pangalawa po namatay dahil dehydrated. So tubig din po yung dahilan. Kulang po sa tubig yung katawan. Ito naman po yung pangatlo sa hindi inaasang pagkakataon, namatay po siya dahil sa tubig. Opo. So, ngayon po ba nakaburol po yung anak po ninyo sa bahay niyo, tay? Opo. So, sa muli po tatay, kami po ay nakikiramay dahil sa ganito pong malungkot na pangyayari sa inyo pong bunso. Muli po tatay, kami po ay magpapaabot po ng tulong sa inyo po ngayon. Ano po ba tatay yung maaari pong maitulong namin sa inyo pong pamilya? Hello, Tatay Oliver? Ano po? Apo, ano po yung maaari naming maitulong, tay? Agad na lang po kami, indikit na pang dagdag digdi sa sa kabaong ninini pero kulang man po kami ang hanap buhay ko magkalaka lang. Pero tika po kami. Agad na lang. Opo. So, ang trabaho nyo po, tatay, ay nangangalakal po kayo. Opo. So, talagang kapos po sa buhay. Makinig po kayo, Tatay Oliver, para po malaman natin kung ano po yung tulong na maaaring maibigay po ng Ako Bicol Party List. Makakausap po natin si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Sir Gerson, magandang hapon po. Magandang hapon naman po, Ma'am Rem. Opo. Eto, Sir Gerson, nakakalungkot na balita dahil sa nangyari pong bagyong Inteng, bumaha po sa lugar nila Tatay Oliver at eto po yung anak po niyang bunso ay namatay po dahil po sa baha. Ano po ba yung maaring maitulong ng Ako Bicol Party List sa pamilya po ni Oliver? Okay po, unang-una po, nakikiramay po ang Ako Bicol Party List po and bali po ang Ako Bicol Party List magbibigay po ng burial assistance doon sa pamilya, lalong-lalo na doon sa batang na matay na kung kailangan nila. Then pangalawa po, Ma'am Rev, na naman po natin yung kalagayan ng hanap buhay ni tatay, baka po magawan pa rin natin ng paraan, mabigyan ng ayuda po kahit papano po. Ayun, so tutulungan natin, Sir Gerson, itong pamilya ni Tatay Oliver, kasi nababanggit ni Tatay Oliver, sobrang kapos nila sa buhay ngayon. Ano ba yung mga requirements na kakailanganin na isumite para naman ay itong tulong ay maibigay sa pamilya ni Tatay Oliver?
Kailangan lang po natin yung death certificate, then yung burial funeral contract and balance po. Yun po ang kailangan namin na makuha. Siguro po, Ma'am Rem, papupuntahan ko po siya sa lugar po nila. So ikaw Baka mismo, bukas Sir, po. ikaw mismo, Sir Gerson, pupunta ka doon para bisitahin at alamin yung sitwasyon nila. Opo. Okay. Pupuntahan po natin. Okay, so Tatay Oliver, narinig niyo po si Sir Gerson, personal siyang bibisita dyan po sa inyong lugar para naman po malaman yung sitwasyon po ninyo at kung ano po yung kakailanganin niyo pong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo. So, Sir Gerson, baka meron ka pang mensahe para sa pamilya ni Tatay Oliver? Opo, siguro po maano na lang po dahil bukas siguro po pupunta po ako sa lugar nila and titingnan ko po yung real sitwasyon and yung mga requirements po na kailangan kong makuha para po maiabot ng Ako Bicol Party List yung tulong na kailangan po nila. And siguro po ingat-ingat na lang po tayo lalong-lalo na medyo sa Kamsur mataas pa po yung tubig. Ayun, so yun na lang Sir Gerson, siguraduhin mo na lang na bukas ay mapuntahan mo itong pamilya ni Tatay Oliver para naman yung tulong ay makamit na nila at syempre kung ano pa yung kailangan nilang tulong ay matingnan natin, Sir Gerson? Opo, ma'am. Okay, so Tatay Oliver, asahan niyo po si Sir Gerson na pupunta po dyan sa inyong lugar at yung tulong po ng Ako Bicol Party List ay siya po yung bibit-bit. Siya po yung magdadala po dyan sa inyo para po naman ay makatulong po kami sa inyo pong pamilya. Iyo po. Maraming salamat, Sir Gerson. Salamat po. Okay, yan si Sir Gerson Alvarez, ang mabilis kung bumigay ng aksyon, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. At mga kaaksyon para laman sa kaalaman ng ating mga tagapakinig at tagapanood, ayon sa Pag-asa DOST, ang bagyong Enteng ay nasa Ilocos Norte na. Ngunit magdadala pa rin ng pag-uulan sa Kabikulan na maaring asahan hanggang sa mga susunod pang mga araw. Kaya mga kaaksyon, manatili po tayong mag-ingat. So, importante po yung pagiging maingat at laging handa. Mga kaaksyon, sa may mga problemang medikal at legal na nais pong humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kaya naman po ay taga Caloocan City, bukas na rin po ang ating Action Coast Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Again, every Wednesday lang po yan, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube, Instagram at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang bukas, mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito ang programang May Paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.
C5 na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit